tayo ng dingway. Tignan natin kung gagana siya. Lang kasi ito. Ano yan? Nakalagay doon kasi sa Shopee 3.5 siya. Tapos naka-sale siya, naging 350 lang siya. Kung nga lang wala tong tripod, bibilan mo siya ng tripod. Pero meron na siyang pang connection sa tripod, oh. Tapos ito yung box niya. Yung box niya ba to? Ah, ito yung box niya, oh. Ganito siya, oh. Diba? Hindi siya lagay ng cellphone, no? O, diba? Tripod na lang talaga siya. Ang kulang niya. Ay, yun ang ganda. Tignan natin kung gagana, ha? Paano kaya ito? Ah, ito yung pang-connect sa ano. Wait. Ito siya. Paano ba ito? Ito, ha? Hindi ko kung paano ba ito nilagawa ko. Ay, ang ganda. Ano na siya? Ang ganda niya. See? Tingnan natin. Kita na ako.